conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Narito ang isang patunay ng sarap at bisa ng Nature's Soya Coffee. Ako si Florence Evans. Masakit ang ulo ko tuwing dinadatnan ako. Nag-Nature's Soya Coffee ako. Ang ganda talaga ng pakiramdam ko. Kape mo ng cafe, Nature's Soya Coffee. Mabibili sa mga suking butika. Mahalagang paalala, ang Nature's Soya Coffee ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Narito na ang pagkakataon para alamin ang mga ginagawa ng bawat lider sa inyong lungsod, munisipyo, lalawigan at distrito sa Metro Manila at maging sa mga probinsya. Meet the Boss! Meet the Boss! Hihimayin at sisiyasatin din ang mga usapin, mga problema na may kinalaman ang inyong mga local executives. Meet the Boss sa isang exclusive at one-on-one na panayam kasama ang veteranong broadcaster na si Radyoman Ely Saludar sa programang Meet the Boss. Basta trabaho, tutok araw-araw sa unang-una, nag-iisa at tunay na gabay sa hanap buhay. DZXL 558 Radyo Trabaho. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Magandang umaga, good morning! At syempre ngayon po'y araw ng Biyernes, January 15, 2021. Sweldo ho sa mga sumisweldo na 15 at katapusan, mga kababayan. At syempre tuloy-tuloy lang ho tayo sa ating mga balitaan pagtalakay sa mga mainit na issue. Hoy, kanina madaling araw pa lamang po ay inumpisahan na ng ating mga radyoman dito po sa DZXL 558 kHz sa ating pihitan sa inyong mga radyo, mga kasama. At syempre mga kasama ay mga interview, pakikipagpanayam sa mga taong nasa likod ng mga mainit na balita. Mamaya antabayan na din mga kasama yung ikalawang pagdinig ng Senado na may kinalaman pa rin ho dito ho sa plano ng ating gobyerno para po sa pagbabakuna. Napaka-importante ho yan, mga kasama. Malaman po natin ang bakuna at para po anong protection po para sa ating lahat. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Oras na po natin ay alas 9:11 na po ng umaga. Tuloy-tuloy na ho tayo. At samantala mga kasama, nasa linya po natin si Presidential Spokesperson Harry Roque. Secretary, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Ka Ely. Magandang umaga, Pilipinas. Apo. At unang-una po sa lahat ay marami po nagtatanong dahil sa dyan po sa kamera ay, di ba,
kumikilos po mga kongresista sa charter change. Sa Malacanang po, ano po ang kasi baka may kumpas daw ito mula po sa Pangulo. Ano pong paglilinaw po, Secretary? Sangayon po sa saligang batas, yung pag-amin ng saligang batas, no, talagang yan po ay katungkulan ng ating Kongreso. May mga iba't ibang pamamaraan, po pwedeng tinatawag na PON-AS, pwedeng PON-CON, pwedeng ang tanging pamaraan na hindi po nanggagaling sa Kongreso ay yung tinatawag na firma, no, yung initiative. No? Opo. Pero pagdating po sa CONAS at saka sa Constitutional Convention, talaga naman po kinakailangan na yan po ay magsimula sa Kongreso at respeto naman po natin yung desisyon ng mga leaders ng Congress na bigyan ng prioridad yan. Pero kung nakikita niyo po kami dito sa Malacanang, tutok po tayo sa COVID-19. Halos wala na po natutulog sa ekutibo dahil dito sa COVID-19. Nung una, paano po mapapabagal ang pagkalat ng sakit. Ngayon po, number 30 na tayo sa buong mundo. Dati po, number 20. Opo. At ngayon naman po, ang inaatupag na ekutibo talaga yung bakuna. Wala na pong ibang prioridad kung hindi bakuna dahil alam natin po na ang bakuna ang tanging solusyon dito sa pandemya ito. Apo. At dyan po sa House of Representatives ay mayorya ay kaalyado po ng administrasyon. Pero ngayon, ano po ang reaksyon ng palasyo dito po sa bagong tatag na BTS? Yung balik sa tamang serbisyo, pero pareho po itong kaalyado ng Pangulo. Ito pong dating House Speaker Alan Peter Cayetano at siyempre ang nakaupo ngayon si Speaker Lord Alan Velasco. Well, yan po yung internal na mga pangyayari sa Kamara de Representante. Hindi po tayo naging masok dyan dahil sariling dynamic po yan ng Kamara de Representante na isang co-equal branch of government. Apo. Okay, balik ho tayo dito sa issue po ng bakuna, Secretary, at talagang ngayon abalang-abala ang ating gobyerno na magpadala po na makabili ho tayo ng bakuna para po protection po para sa ating lahat. Pero paano ho kaya at gagawin ho ng Malacanang at ano po yung mga dagdag po na direktiba para tumaas po ang kumpiyansa ng tao? Kasi marami po nangangamba na baka makabili nga po tayo ng bakuna, dumagsa po tayo dito sa atin, pero ayaw naman magpabakuna yung mga tao, baka masayang po ang pondo ng bayan. Well, una-una po na wala pong bakuna na gagamitin na hindi po tumadaan sa proseso. Mga 3 grupo ng dalubhasa ang mai-involve dito. Yung expert panel group, yung tinatawag nilang NITAC, at saka yung expect na tinatawag. Lahat po yan ay mga expectum vaccinology. Hindi po yung 5-5 na eksperto, no? Sila po talaga ay mayroong specialized training sa mga bakuna. At sila po magsasabi na ang mga bakuna na nirehistro sa FDA ay kaparehong ligtas at epektibo. Pagsiwalaan po natin na kapag binigyan po yan ng emergency authorization, yan po ay dumaan sa masusing proseso. Hindi lang po sa Pilipinas, kundi sa mga ibang bansa. Opo. Dahil lahat naman po ng bansa sa daigdig hindi magpapaturok nang hindi po binibigyan ng EUA. Pangalawa po ay ang katotohanan na kung hindi po tayo magpapakuna, hindi po magkakaroon ng solusyon ang ating problema dito sa pandemya. At habang wala pong solusyon yan, ay hindi po tayo makakabalik sa buhay na natin bago po dumating itong pandemya ito. Opo. So kung nais niyo pong bumangon muli ang ating ekonomiya dahil at ang tao ay makakapagtrabaho, kinakailangan po talaga magpabakuna. Opo. Ang Prime Minister po ng Singapore, Presidente ng Indonesia, si President-elect Joe Biden, nauna sila nagpaturok ng bakuna para ipakita po sa kanilang mamamayan na safe at talagang dapat na magpapaguna ang lahat. Dito po sa atin sa Pilipinas, Secretary, pakilinaw po kasi nauna parang may binanggito ang Pangulo na paunahin muna yung mga frontliners at yung mga mahihirap o gayon din yung mga pulis, sundalo at pahuli na sila. So ano ho ba talaga rito, Secretary? Kasi sinasabi baka makapagpataas po ng kumpiyansa sa taong bayan kung mauna po ang Pangulo mismo. Sa mula po sinasabi ni Presidente na uunahin natin ang mga mahihirap at yan po talaga ang pangako kung hindi panata ng taong bayan sa bayan ng Pilipino. Opo. Pero nung last talk to the people po niya, inulit po niya yan at to stress a point, kumbaga, no? Sabi niya, dahil ninanais natin na mga mahihirap ang mauna, sige na, bigyan na lahat sa mahirap at kung pero pang natira, saka tayo magpapasaksa. Pero kung talagang kinakailangan po siyang bakuna para ma-boost ang kumpiyansa ng taong bayan, hindi naman po imposibleng mangyari yan. Pero
mga nagpapabakuna po ngayon, iba't ibang mga brand na ginagamit. At 2 head of state na po ang gumamit ng Sinovac na una natin gagamitin. No? Si President Widodo at saka yung presidente po ng Turkey, nauna na po magpaturok ng Sinovac. No? Opo. So kung mga ganyang presidente naman po ay nauna na rin, hindi naman po absolutely kinakailangan na mauna ang ating Philippine President. Pero gaya ng sabi ko po, no, nung nauna, sinabi na niya na magpapauna siya, pero nga po tinitimbang niya na kung ano yung mensahe na talagang una, ang mahirap kay Duterte o yung pagbibigay ng kumpiyansa. Pero sa tingin ko naman po, dahil ang dami na rin mga nagpapaturok ng lahat ng mga brands ay nandiyan na po yung confidence. Opo. At tandaan po natin, uulitin ko po, wala naman pong brand o walang klase ng injection na dito lang sa Pilipinas na aproban. Bago po natin ma-aproban yan, napakadami mga bansa na rin po ang nag-a-approve yan. At napatunayan, ito po ay ligtas at epektibo. So linawin po natin na wala pong pinapaboran ang gobyerno, kundi kung sino ang mauna, yung available na makakarating agad dito sa atin. Alam niyo po, meron tayong tinatawag na law of supply and demand. Kapag napakalakas ang demand, siyempre po, kakaunti ang supply. Opo. At dahil napakalakas nga po ng demand para dito sa mga bakuna nito, siyempre po, mahirap makakuha. Kung miski man merong gusto o preference, hindi mo makakuha yun dahil nag-uunahan nga po. At ang naging kwento nga po nito, dito isang ayon na sa WHO, 80% po ng mga made in the West ay nabili na ng mga mayamang bansa bago pa man ma-develop ang vaccine dahil sila po ang gumastos para ma-develop ang vaccine. Opo. So ang katunayan po, pinag-uunahan natin ngayon yung natitirang 20% sa merkado ng supply. Kaya nga po, importante na pagtiwalaan po natin na lahat po yan epektibo at ligtas at sabi po ng ating Pangulo, pag aprobado ng FDA, lahat po yan ay tabla-tabla pagdating sa safety at saka sa efficacy. Opo. Okay, at siyempre talagang dito no, mga kababayan sa ating ay talagang dapat maging mabilis po no ang pagresponde ng ating gobyerno. Dito po Secretary sa bagong UK COVID variant ay napag-uusapan ho ba kasi marami po ang sinasabi napakabilis po ito manghawa. Kaya dito naman yung pangamba ho na baka magkaroon po muli tayo ng lockdown. Ano ho ba na usapan ho dyan, particular din po sa IATF? Ang lockdown po, sang-ayon po yan sa tinatawag natin 2-week attack rate at saka yung critical care capacity. Now, alam natin na mas mabilis makahawa ito new variant, pero ang mabuting balita, hindi naman po mas malala. So, maski po dumami ang numero, kung hindi naman po napupuno ang ating mga ospital, hindi po kinakailangan magbago ng quarantine. Pero siyempre po, ang ating panawagan para hindi mangyari ito, nababalik na naman tayo sa quarantine, mask, hugas at iwas. Apa. Okay, sa panguli, Secretary, inyo pong paalala mensahe sa ating mga kababayan na nakikinig ho ngayon nationwide dito po sa RMN. Well, magandang umaga po sa inyong lahat. At sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes ang nagsasabi, ang pangako po ng ating Presidente, walang iwanan, walang maiiwan, lahat po tayo sabay-sabay na babangon galing dito sa pandemya ng COVID-19. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat. Yan po mga kasama si Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Okay mga kasama, inyo pong napakinggan yung ating pakikipagpanayam kay Secretary Harry Roque mga kasama at siyempre particular pa rin dito po sa mga mainit na issue lalo na po yung may kinalaman dito po sa pagbili ng ating bakuna para po sa ating lahat mga kababayan kasi ang Senado nga mamayang alas 10 ay magkakaroon pa ho ng ikalawa nilang pagdinig Committee of the Whole para tutukan yung plano po ng gobyerno na kung saan ay ano-ano ba yung mga bibilin na brand. Kasi may binabanggit din po no ang ating mga senador na dapat ay sabihin no, banggitin at hindi pa pwedeng ilihim kung magkano. At kung magkano po yung bibilin na bakuna mga kasama, di ba ba? Okay, samantala at paalala muna tayo mga kasama at ito ho, paalala mula po sa Meralco. Oras natin sa buong kapuluan, alas 9:21. Happy New Year mula sa Meralco!
Paalala lang po sa mga may konsumo na 200 kWh pababa noong December. Walang disconnection hanggang January 31. At matapos bumaba ng 1 peso and 39 centavos per kilowatt-hour ang electricity rates noong 2020, tumaas ito ng 27 centavos per kilowatt-hour ngayong buwan. Dapat maging energy efficient lalo na sa pagdating ng summer. Maging bright sa paggamit ng kuryente. Ang usong air fryers, healthy na, energy efficient pa. Tinest namin ito sa Meralco Power Lab. Pinapainit ito ng matindi ang hangin sa paligid ng pagkain, kaya naluluto kahit walang mantika. At matipid ito sa kuryente ha. 1 kilong chicken, done in 18 minutes. 4 pesos lang ang konsumo. Hanggang sa susunod na Meralco Advisory! To learn more, visit meralco.com.ph/bright ideas. Okay mga kasama, yan po hatid sa inyo ng Meralco. Ang Joy 1050 pack hanggang kinsena swak. Overcome ito'y paano? Ang sikreto, liit benching kong patak sa buong hugasin na swak. Konting tubig haluin at babulain. Over sa bula, over sa bisa. Benching kong patak sa buong hugasin na swak. Ang Joy 1050 pack hanggang kinsena swak. Ang Joy 1050 pack hanggang kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Cellphone Plus Gold. Pa-check up ako sa doktor. May nakitang bukol sa abdo ko. Ooperahan daw ako. May nagsabi sa akin na itry ko daw yung Santon Plus Gold. 3 beses isang araw ako umiinom sa loob ng 2 buwan. Natunaw na ang bukol sa abdo ko. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Nabibili sa mga butika. Sali na sa RMN Radyo Saya! Abangan lang ang online trivia game contest sa inyong tahanan sa RMN DZXL 558 Manila sa darating na February 1, 10 a.m. Sundin lang ang 3 steps para sumali at manalo. Step 1. Mag-selfie habang hawak ang 2 sachets o 1 tube ng Cream Silk Standout Straight 180 ml o 340 ml. Gawing profile picture para makasali sa online trivia game contest. Step 2. Manood ng Facebook Live ng RMN Radyo Saya sa RMN DZXL 558 Manila Facebook page para malaman ang trivia game questions. Step 3. I-comment ang tamang sagot sa ibibigay na tanong ng host. At kung ikaw ang opisyal na nakakuha ng tamang sagot, may chance kang maglaro at manalo ng papremyo sa ating ruleta. Kaya sali na sa RMN Radyo Saya. Hatid ng Cream Silk Standout Straight. Get healthy, beautiful hair. Kasama ang RMN DZXL 558 Manila. Visit RMN DZXL 558 Manila Facebook page for more details. Promo runs from January 3, 2021 to February 26, 2021 per DOH FDA CCRR permit number 0842 series of 2020. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya! May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom! Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Cellphone Plus Gold. Pa-check up ako sa doktor. May nakitang bukol sa abdo ko. Ooperahan daw ako. May nagsabi sa akin na itry ko daw yung Santon Plus Gold. 3 beses isang araw ako umiinom sa loob ng 2 buwan. Natunaw na ang bukol sa abdo ko. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Nabibili sa mga butika. DZXL Radyo Trabaho. DZXL ang inyong gabay sa hanap buhay. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, balik po tayo mga kasama. Oras na po natin, 9:27 na po ng umaga. Mamaya ang tabayanan, alas 10 at ating pong isasahin papawid live ang ikalawang pagdinig po ng Senado na may kinalaman sa plano po ng ating gobyerno para po sa pagbabakuna. Napaka-importante ho mga kababayan. May mga nauna nang naging pahayag yung ilang mga senador na ayaw po nila sa sa bakuna na mula sa China o made in China mga kababayan. Partikular ito pong si Senator Mig Zubiri mga kasama kasi napakababa rin po ng efficacy yung visa eh. At ang sinasabi nasa 50% lang. Eh kumpara sa ibang mga brand ho ng bakuna na merong 70 pataas, 80 pataas, 90 pataas. Mga kababayan. So yun po. Pero sabi po ng China at sa pamamagitan po ng Chinese Embassy ay kanilang idinidepensa yung mga pagpuna at kawalan po ng tiwala sa kanilang produkto made in China na bakuna mga kasama. Yun daw ho ang sabi po ng Chinese Embassy, ito hong China-made vaccines laban po sa coronavirus disease 2019 ay global public goods and low cost. Parang iba ho ito sa nababanggit ho mga kababayan na mahal na po ito hong bakuna na made in China at mababa pa yung efficacy. Kung sana pasado naman, kaya lang pasang awa. Kasi 50 po ang sinasabi po ng WHO Pero 50 pasang awa, 'di ba? Merong 75 pataas. 80 pataas, 90 pataas meron mga kasama. Sabi po ng embahada ng China, yung Chinese Embassy mga kasama, at kanilang i-depensa ito hong Chinese pharmaceutical firms na Sinovac at Sinopharm at na kung saan ay may question mo dahil sa kawalan daw po ng transparency at yung low efficacy rates sa kanilang mga bakuna. So abangan ho natin yan mga kasama, pero sabi po ng Malacanang yan naman daw po ay bubusisiin ng FDA kung ano talaga at ito ba ay ligtas na ipanturok para po sa mga Pilipino mga kababayan. Ako naman bilang isang taxpayer mga kababayan, dapat maging wais po tayo at talagang masinop po sa paggasto sa pera ng taong bayan, di ba? Halimbawa, bibili po tayo ng bakuna, ang sinasabi, lahat naman ito pasado sa WHO, di po ba? Pero kung titingin ka at bibili ka ng bakuna, mga kababayan, di po ba? Siyempre, titignan mo yung efficacy, yung bisa ng bakuna, di po ba? Ano ba yung mga mas matataas? Gusto mo ba sa 50 lang? Siyempre gusto mo yung mas mataas. Yung 70 pataas, 80 o 90 pataas mga kababayan. Tapos, pangalawa, sisilipin mo ang presyo. Kasi bilang mahirap na bansa ang Pilipinas, titignan mo, sino ba yung pinakamura? Eto na, maganda na yung quality ng bakuna, di mura pa. Di ba? Sulit ito. Ganon mga kababayan. Sana nga po ay ganun po ang mangyari, hindi po ba? Yun po ang maging basihan sa pagpili po ng bakuna. Alam nyo, ako mawalang galang na po, pero hindi naman sigurado dapat na talagang madaliin ng husto, no? Doon ho tayo sa mabisa na mura pa.
Bakit to? Yun lang po ang kaya ng ating budget. Mga kababayan, huwag pong ipilit. Huwag pong ipilit ito hong made in China. Kung napakamahal no, at mababa pa yung efficacy. Buti sana kung wala hong ibang pagpipilian eh. Kung sila lang pong may bakuna, okay po, wala tayong palag. Kahit na 50 lang po yung kanilang efficacy. Pero pwede kasi maikumpara sa iba. Mga kababayan. Pwedeng maikumpara sa iba. Parang kotse ho ito eh, di ba? Made in China na kotse. Pero bakit mahal? Mas mataas pa sa mga European cars. Parang ganun ho mga kasama. Ewan ko, basta siguro ito wala hong discrimination. Ito sa aking komentaryo mga kababayan, kahit na anong brand yan, ang dapat na tingnan po nating lahat, partikular po ng gobyerno at syempre buwis po ng taong bayan ang ipambibili ho rito at yung iba ipangungutang ho, nababayaran nating lahat. Unang-una dapat na ikonsidera ho, magkano ba ito? Mura. Ano ba yung kalidad niyan? Mataas ang efficacy. Yun lang po. Tapos na ho. Wala na hong pag-uusapan. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, oras na po natin. 9:33 na ho ng umaga. Tuloy-tuloy lang ho tayo sa ating mga balitaan at pagtalakay pa rin sa mga mainit na issue. Diyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso kanina na itanong nga po natin kay Secretary Harry Roque, mga kasama. Okay, sandali lang. Yung BTS, abangan ho natin mamaya. Pag-usapan natin dyan po sa kamera. Sandali, paalala muna tayo. Oras natin sa buong kapuluan, 9:33. That time check was brought to you by Joy Antibac. Iwas germs, iwas sakit. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Virtual Pag-ibig. Ang Pag-ibig online na. Sign up na sa Virtual Pag-ibig at pag-ibigfundservices.com. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power widener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. DZXL Radyo Trabaho. DZXL ang inyong gabay sa hanap buhay. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, oras na po natin, 9:34 na po ng umaga. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating mga balitaan at pagtalakay pa rin sa mga mainit na issue, mga kababayan. At dyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso ay na kung saan ay abalang-abala ang mayorya. Ang mayorya ho dyan ngayon na nahati na po sa dalawa. At yung mayorya na kaalyado ni House Speaker Lord Alan Velasco, mga kasama, at yung isa naman kaalyado ni dating House Speaker Alan. Parang may Alan ho ito, Alan Cayetano, mga kababayan. Pero alam nyo ho, kasi diyan sa mga kongresista na kaalyado at mismong si Speaker Velasco, talagang isinusulong po nila ito hong charter change. Marami po ang mga nagsasabi may pandemya. Ito ba ang dapat na unahin? Ito hong charter change o ano ba? Mga kababayan. At meron pong nabuo na bagong grupo. Siguro kilalang kilala ho ito ng ating mga kababayan at kahit na mga thunders kasi mga kabataan, sikat po ito sa buong mundo. At masasabi natin ngayon, isa po ito sa mga popular, yung Korean Millennial Boy Band, yung BTS. Naku, dami na loko rito, mga kasama. Diyan po sa kamera, sa mababang kapulungan, naglunsad po ng bagong bloke. BTS.
balik sa tamang serbisyo. Naku, ang ganda. Okay, nasa linya po natin ang miyembro po ng BTS sa Kamara, si Congressman Mike Defensor. Kong, magandang umaga po sa inyo. Yes, Idol Eli, magandang umaga sa iyo at sa lahat ng mga nakikinig, magandang umaga po sa inyo lahat. Opo, ang ganda ng ano nyo, ng grupo, BTS, sikat na sikat yan, ha? Pero to service. so balik sa tamang serbisyo, pero meron pong mga kantsaw po yung mga kalyado ho ni Speaker Velasco, bitter talaga sila. Ano pong sagot nyo rito, Congressman? Actually, kung titingnan mo naman yung mga issues namin, wala sinasabing bitter dyan eh. Kasi kung naalala mo naman, Eli, no, kaya nga binabanggit ko, ito yung mga grupo na dati nagtatrabaho at patuloy na magtatrabaho para sa ating mga kababayan, sa ating administrasyon, kay Pangulong Duterte. No? Ito'y napatunayan na yung pagsiservisyo ng grupong to, ang dedikasyon, no, na kahit anong COVID na talagang patuloy tayo na tumatrabaho at gumagalaw. Katulad nga nabanggit ko, nauna dyan yung tubig. Tumaas yung presyo ng tubig, sabi ni Pangulo noon, nagalit. Tapos nagkaroon kami ng hearing sa Kongreso at awa naman ng Diyos, kasamang Eli, hindi naman tayo nagkaroon ng pagtaas ng presyo ng tubig. That's supposed to happen because of yung decision ng Singapore na nagkaroon na nga ng arbitration decision ng Singapore. And then matapos doon, pumasok kami doon sa usapin ng hindi pagbabayad na maraming kumpanya doon sa PISALM. Kasi di ba mga government assets, kailangan lang bayaran, marami sa kanila, may utang. And pinagmamalaki din namin yan, no, na Eli, na out of about 25 billion, 15 billion na ang mga nakolekta namin. Magit ko mo lang na 15 billion ang nakolekta dahil nga dito sa ginawa namin sa komite. Pagkatapos pinasok tayo ng COVID. Noong pumutok ng COVID, ang una naming pinag-usapan ni Speaker Alan Cayetano, sabi niya, Mike, of course, nandiyan yung Bayanihan 1, pinag-usapan yung batas na mga kailangan natin. Pero ang sabi agad ni Speaker noon, Mike, mag-oversight ka nga, dahil yun naman ang tambaho ng committee ko, dun sa social amelioration program, dahil ang dami nagkakaproblema, ang dami nagre-reklamo. At doon nga, nakita namin, grabe pala yung mga pirmahan dyan, o 80 ata, bago ka makapagpaayos ng isang SAP program, na nung panahon na yung binamadali, kasi na-delay na ng almost 2 months ang pagbibigay ng ayuda sa mga tao. Pagkatapos, habang nag-hearing doon, nalaman naman namin na marami tayong OFWs ang hindi nakaka-uwi, papabalik sa bansa, hindi naman kailangan gumastos ng gobyerno. Yung pala, nagkaroon ng IATF decision dahil doon sa kaap, hinihinto nila yung pagbalik ng mga eroplano. Kaya ito, tinulak namin, sabi namin hindi pwede yan. Kailangan mapauwi ang mga kababayan natin, alalayan sila dito at matulungan. Pagkatapos, pumasok na yung PhilHealth. And then ginawa namin, nakita nyo naman investigasyon namin dyan. Ka-Eli, talagang dire-diretso. Maya-maya, hindi ko na nga inabot yung natapos na nga si Speaker Cayetano noon dahil napalitan na siya. Yung committee report inilabas namin. Ang next namin na tinatarget sana, yung cell tower. Kasi yung cell tower na yun, kailangan namin mapag-usapan dahil nga gusto natin lahat, pati yung Pangulo, gumanda signal. Pag-alaman namin, yung tower sharing pala, parang 9,000 ng smart na tower, 7,000 ng globe, hindi pala ito nagpapahiraman, hindi nagpapagamit ng mga towers. Sabi namin, hindi pwede. Dahil in the end, it will be the people, it will be the public who will suffer, the consumers. So minamandato namin yan. Papasok na kami doon, tapos yun na, inawat na. Dire-diretso yan. Hanggang ngayon, Enero, hindi ko alam kung ano mga matutuloy na investigasyon at tinasabi lang oversight, na yung trabaho ng Kongreso napakalaga. So anong ibig sabihin nito, Eli, kami, talagang babalik kami. Narinig kita kanina, nagsasalita ka dito sa charter change. Yan nga, iba-iba rin naman ang aming pananaw. Ako naman, hindi naman ako against dyan Gusto ko na nga na magbabago ng ekonomiya. Pero tama ka. Sa gitna ba ng pandemya, sa gitna ng kaguluhan, na yung mga magsasaka, nagre-reklamo dahil wala nga silang ayuda, bumababa na ang presyo. Tapos ang mga empleyado, walang bakuna, hindi pa natin alam ang programa sa bakuna. Ang mga korporasyon, mga negosyante, nagkakahirapan, no? Marami sa kanila may utang, pinapahirapan ng mga bangko, marami sa kanila kailangan magbayad ng buwis, marami sa kanila kailangan magbayad ng kung ano mga obligasyon bilang negosyo na kailangan natin maintindihan at kailangan natin tulungan sa gitna ng ito dahil lalo't ang mga maliliit na negosyante, almost 90% yan ng ating ekonomiya. Ito, Eli, tama ka. At kami, hindi hinto. Gagawin namin trabaho namin, talagang gagalaw kami, hindi yung usapin na kung ano nung ABS-CBN o Chacha, pero kung anong kailangan. Particular dito, no, Eli, yung una kong tinutulak, yung pagbayad sa PhilHealth. Pero dito dapat,
Oh, Okay. yes. Okay, Kong, dito ho at abalang-abala po no, yung mga kaalyado ni Speaker Velasco dito po sa charter change. At makukuha ba nila yung mayorya, yung suporta kung sakali? At kasi pinipilit po, bagamat ang binabanggit din ni dating Speaker Cayetano at ikaw sinasabi mo, pabor kayo sa chacha pero yung timing. Lahat to nagsasabi kasi yung timing. Yung focus dapat ng ating gobyerno, lahat po ng sektor, maging na mga mambabatas natin, dito sa pandemya. Ngayon, nakapokus tayo, di ba? Pagdating ng bakuna. So, paano ho ito? Diyan po sa Kamara, malabo itong makausad ito kapag ganito kasi kasi bahagi rin kayo ng mayorya. Di po ba, Congressman? Alam mo, Opo. Tama. Pero una sa lahat siguro, kung ako kung ako ang gagalaw, ang ipapakiusap ko, pagpalagay mo na ako ang Speaker ng Kongreso, ang ipapakiusap ko sa Senado, mauna sila. Habang pinag-uusapan nila yon, kasi di ba, ang sabi nila, voting separately, to form ourselves into constituent assembly, no? Voting separately. Gawin na muna ng Senado, tapos kami, ang ifo-focus ko dito, yung vaccination program. Kailan lang, yung Prime Minister ng Singapore nagsalita, ang sabi na nga niya, kung ano ang dumating na vaccine, whether Pfizer, kung ganito, bilhin na natin, isaksak na yan kasi kailangan ng tao. So ako, ba't ako magpapagod sa Kongreso? Bakit ako magkakaroon ng sitwasyon ng paghiwalay-hiwalay kami sa Kongreso, magkakagulo-gulo kami ng debate, wala din palang abutin sa Senado. Opo. Di unahin na nila yung resolusyon sa Senado, if they can form themselves into Constituent Assembly or they declare themselves into Constituent Assembly, o sige, pag-usapan natin dito sa Kongreso, mag-timeline sila, 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan. Pero yan ang nga sinasabi ko kasamang Ely. Opo. Dito pa lang, narinig ko yung hearing namin dito sa Kongreso mukhang hindi sila sigurado. Yung pala, magpapagod tong sila, nagko-committee hearing. Sana committee hearing na nila yung vaccination, yung FDA, tinanong, ano na bang gagawin? Ano na bang gagawin nating approval? Paano ba yan? Kasi di ba, sinasabi na problema ang FDA, at totoo naman, mga bansa, may iba't bang FDA. Ang punto ko nga, Eri, tama yung sinasabi mo. Di ba? Kaya nga tumatalon ako sa pag-uusap na, mabalik ako sa mga batayang usapin, babalik na naman sa chacha, ito muna tayo, focus tayo. Kasi yung batayang usapan ng kalusugan at ekonomiya. Yung mga negosyante nga at particular po yung PCCI, pabor sila sa chacha pero yung timing hindi po sila pabor dahil sa yung may pandemya at yung ninanais po nila sana ma-actionan na po, Congressman, yung yung create bill makatutulong sa mga negosyante. Mukhang wala pa, no? Create bill kasi. Yung create bill kasi pag-ayos ng ating tax structure. Sa korporasyon na pwede makatulong sa lalo na yung mga maliliit na korporasyon, lahat. Kaya nga sinasabi ko nga yung mismo na negosyante na alam nila ang ekonomiya, nagsasabi na sila, wag na muna yan, focus muna tayo pero gusto namin yan. Ganon din tayo. 'Di ba? Wag muna ngayon. And Eli, tayong dalawa. Nakita natin yan kay Pangulong Ramos. Nakita natin yan kay Pangulong Erap. Tama. Nandun pa ako sa Kongreso. Napunta ako sa Malacanang. Nakita ko yan kay Pangulong GMA. Tama. Pag ginagawa mo talaga doon sa mga last minute ang charter change, talagang nagkakaroon ng kung ano-anong mga himig, kung ano-anong mga pananaw, kung ano-anong kritisismo. Dapat yan, next year. And sigurado naman ako kung sinong kandidato ng ating Pangulo, saring mananalo, next year, simulan, unang taon. Yun, gawin na natin yan, charter change. Okay. So dito, kanina na-interview ko rin si Secretary Harry Roque at sinasabi ko, parang nahati ata yung mayorya dyan po sa Kamara. Pero yan daw po ipanloob na usapin sa Kamara. Hindi ho kayo maapektuhan na Congressman Mike yung mga isunong-sulong na priority bills ng administrasyon dito po sa pagkakatatag ng BTS o basta't ito po yung nasa agenda ng Pangulo parehas at walang magkokontrahan? Ang tanong ko na lang, Eli, yung bang create na binabanggit mo, meron ka na bang narinig na hearing at pag-uusap? Wala diba? Pero letter C pa rin, chacha. Charter change ang gusto nila. Papaliwanag. Diba? Ngayon, alam mo, ito, simpleng issue. Kasi yung create, hindi ko naman committee yan. Pero siyempre, susuportahan ko yan. Yung sinabi ko dati, yung OFWs, palitan natin dun sa PhilHealth kasi masama yung provision sa OFWs at saka yung magbabayad na sila ngayon. Inuna pa yung chacha hearing, dapat inuna to. Ito ang kailangan ng tao kasi kung hindi, may batas to. Para lang nagkautang ang tao at mapipilitan sila. Maging ang korporasyon kasi hindi lang naman empleyado yan. Pati yung mismong negosyo, kailangan lang bayaran yung PhilHealth. Mag-i-increase. Biruin mo, nagkaroon ng pandemya. Anyway, nagsalita na ang Pangulo dyan. Pero ang ibig sabihin, di ba dapat unahin yan? Yan ang pag-usapan.
So, yun po. At linawin natin, ang BTS talagang para mapagbuti pa yung serbisyo ng gobyerno sa mamamayan. So, ano po ang inyong mensahe, Kong Mike, sa mga kaalyado rin po ng administrasyon dyan po sa Kamara at dito po sa paglulunsad ng BTS siguro, sama na sila at ito'y para sa kapakanan ng taong bayan? Yes, Eli, una sa lahat, kinaro ko nga kami yung mga grupo dati, nung nagtatrabaho naman, marami kami nakatrabaho sa amin sa Kongreso, at maraming may ganitong sentimiento. Kung ano yung pananaw namin, kung ano yung paniniwala namin. Kaya nga sabi ko kahapon, hindi lang naman ito 7 hindi lang ito isang bloke. Kasi kami, iba-ibang partido. Nandyan yung NUP, nandyan yung NP, ako mismo kasama sa Lakas. So kami mismo, magkakasama, nagtutulong-tulong, at marami kaming simpatsya at pagtutulungan sa loob ng Kongreso. Sa aming palagay, hindi dapat itong kumpas na nangyari ngayon sa Kongreso ang dapat sundan. Marami tayong kailangan gawin, marami tayong kailangan itulak, at itutulak namin ang mga batayang pangangailangan ng taong bayan. Yung bakuna, yung pagtaas ng presyo ng bigas, yung pagbabayad ng PhilHealth, yung sinasabi mo sa negosyo, yung pagbubuwis, pag-aasayos ng buwis para sa kanila. At marami pa. Kung natatandaan mo, Eileen, mga 20 ang nabanggit ng ating Pangulo nung siya ay nagsuna, na talagang ko naman talagang prioridad at kailangan natin. Sa gitna ng ating pandemya na may problemang pangkalusugan, may problemang pang-ekonomiya, pangkabuhayan ng bawat tao, maraming nawalan ng trabaho ngayon. Kailangan natin lagyan ng pondo yan para sila magkaroon ng negosyo, maayuda, matulungan sila para uling mabangon ang kanilang sarili at kanilang pamilya. Ito ang kailangan natin gawin at ito ang gagawin namin sa Kongreso. Opo. Okay, Kong Mike, salamat po sa inyong oras dito po sa DZXL. Good morning po sa inyo. Good morning, Kylie. Maraming salamat. Yan po si Congressman Mike Defensor, ang miyembro po ng BTS diyan po sa Kamara, mga kasama. BTS hindi po yung yung Korean boy band na sikat ho ngayon. At ang BTS, yan po yung bagong bloke diyan po sa Kamara, mga kasama. At yan po ang tinatawag na yung balik sa tamang serbisyo. BTS. Okay, sandali lang ho, mga kasama. Paalala muna tayo, oras natin sa buong kapuluan. 9:49. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm that form, bangong kumaga-bloom. Charm that form, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm that form, bangong kumaga-bloom. Charm that form, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Siguradong sasayangin yung tahanan sa hatid ng RMN Radyo Saya. Abangan at sumali sa live online trivia game contest ng RMN Radyo Saya sa RMN DZXL 558 Manila Facebook page para sa tsansang maglaro ng ruleta at manalo ng 100 to 300 peso cellphone load hanggang 500 peso cash. Kaya sali na! Hatid ng Cream Silk Standout Straight. Get healthy, beautiful hair. Kasama ang RMN DZXL 558 Manila. Visit RMN DZXL 558 Manila Facebook page for more details. Promo runs from January 3, 2021 to February 26, 2021 per DOH FDA CCRR permit number 0842 series of 2020. Ang pag-ibig na laging nariyan. Pansinin mo lang, di ka iiwan. Isang klik lang, handang ibigay ang hanap mo. Kasi ako ang virtual pag-ibig na kailangan mo. Simula savings hanggang sa loans, ipapakita ko lagi sa'yo ang status mo. Kung may kailangan kang malaman, bayaran, o kung kailangan mong mag-loan at humiram. Ang pag-ibig ko, isang klik lang. Feel the pag-ibig. Visit Virtual Pag-ibig at www.pag-ibigfund.gov.ph. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang
kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield that soap, shield that soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! This is Ely Saludar, ang inyong fashion ambassador to the world. Mahaba-haba na rin ang lalakbay ko in my fashion career. I dress beauty queens and known celebrities. Na-curious ako sa MX3, so I tried. 2 years ko na itong tinitake kasabay ng proper diet at regular workout. Para sa akin, ang MX3 is like my beautiful creations. Fit for a queen anywhere in the world. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power widener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power widener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. DZXL Radyo Trabaho. DZXL ang inyong gabay sa hanap buhay. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, balik po tayo mga kasama. Oras na po natin ay 9:53 na po ng umaga. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating ratsyada ng mga balita mula po sa ating mga radyoman sa labas ng himpilan. Malacanang, hindi matiyak kung kailan maibabalik ang face-to-face classes lalo na't hindi kasama sa priority na mga mababakunahan ang mga kabataan. Ang detalye mula kay XL Radyoman 4, Angel Ronquillo. DZXL Radyoman Report. Wala pa nga maisagot sa ngayon ang palasyo kung matatagalan pa bago maibalik ang face-to-face classes. Hindi kasi kasama sa vaccination program yung mga minor de edad o 18 years old and below. Ayon kay Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque, na kung mawawala naman ang transmission o huwaan sa adult population dahil mababakunahan naman ito, ay mababawasan din yung risk o panganib na makuha yung mga kabataan ng virus. Gayun pa man, nilinaw ni Roque na wala siyang posisyon para magbigay ng tiyak na sagot sa usapin ito dahil nakadepende anyang sitwasyon sa darating na mga datos. Kasama mo sa palasyo ng Malacanang, Radyoman 4, Angel Ronquillo, Tatak Arimen, DZXL 558. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. At samantala mga paliparan na nagbukas para sa commercial flights, umabot na sa 47. Ang detalye mula kay XL Radyoman 2, Joyce Adra. DZXL Radyoman Report. Umabot na sa 47 ng mga paliparan sa bansa ang muling nag-operate para sa commercial flights. Ito ay matapos maglabas ng order category ang ilang local government units sa mga lalawigan na sumusuporta sa muling pagbubukas ng commercial flight operations sa mga lugar na kanilang mga nasasakupan. Samantala, nananatili namang sarado para sa commercial flight ang Camiguin Airport at Tuguegarao Airport. Ayon sa CAAP, as of January 14, nakapagtala sila ng 346 na commercial flights dahil sa pinanatili ang commercial flight operation at cargo flight upang magdala at maghatid ng mga kalakal sa ilalim ng mga probisyon ng General Community Quarantine. Kaakibat pa rin dito ang mahigpit na pagpapatupad ng health protocols at mga guidelines na pinatutupad ng LGUs sa mga lalawigan na muling nagapahintulot para sa commercial flight. Kasama mo sa NAIA, Radyoman 2, Joyce Collantes Adra, Tatak Armen, DZXL 558. At Pasay City Mayor Emmy Calixto Rubiano handang maunang magpaturok ng bakuna kontra COVID-19 para ipakita na ligtas at epektibo ito. Ang detalye mula kay XL Radyoman 11, Eman Mortega.
DZXL Radyoman Report. Magandang umaga, Boss Ely. Handa nga si Pasay City Mayor Amy Robiano na unang tumanggap ng bakuna kontra COVID-19 sakaling makabili na sila nito. Ayon sa alkalde, nais na ipakita sa mga residente sa lungsod ng Pasay na wala silang dapat ipangamba sa pagbabakuna kontra COVID-19. Anya, isa kayong paraan para ipaalam sa mga residente na kinakailangan talaga na mabakunahan upang maiwasan na tamaan ng virus. Muli naman iginiit ni Mayor Amy na ang bakuna mula sa AstraZeneca ang kanilang kukunin dahil naniniwala siya na ligtas, epektibo at mas mura ang presyo nito. Kaugnay nito, isinasailalim na rin ng lokal na pamahalaan ng Pasay sa pagsasanay ng mga doktor at nurses na magsasagawa ng pagbabakuna kontra COVID-19. Nakikipagpulong na rin ang Pasay LGU sa mga opisyal ng barangay sa lungsod para matukoy kung sino-sino mga residente ang nais na magpabakuna. Naghahanap na rin ang lokal na pamahalaan ng Pasay na malawak na lugar kung saan nila isasagawa ang kanilang vaccination program. Nabatid na nasa 275,000 doses ng bakuna ang bibili ng Pasay City Government at handa nila itong bigay ng libre sa mga magpaboluntaryo mga residente sa kanilang lungsod. Kasama mo sa Pasay City, Radyoman Once, Eman Mortega, Tatak RMN, DZXL 558. At sa naman, Mayor Francis Zamora, unang magpapabakuna kontra COVID-19 kung available na ito. Ang detalye mula kay XL Radyoman 12, Noel Talakay. DZXL Radyoman Report. Nais mauna ni San Juan City Mayor Francisco Zamora na magpaturok ng COVID-19 kung sakaling maging available na ito. Ayon kay Zamora, ito ay para magkaroon ng tiwala ang mga residente ng San Juan sa bakuna kontra COVID-19. Aniya, batid niya na may agam-agam pa rin ang maraming residente sa lungsod sa bakuna. Kasabay nito, hinikayat niya rin ang mga residente na magpabakuna. Sa ngayon, ayon kay Zamora, mayroon ng 12,577 na mga residente ng lungsod ang nagpa-register para sa COVID-19 vaccine. Samantalang kahapon na natapos na ang 2 araw na simulation process sa San Juan City bilang dry run ng mga health workers ng lungsod na mangunguna sa pagbabakuna. Kasama mo sa San Juan City, Radyo Manuel Talakay, Tatak RMN DZXL 558. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, sandali. Paalala muna tayo mga kasama. May binabanggit itong si Pangulong Duterte, no, na kung saan ay yung anak niya ayaw niya na raw patakbuhin dahil sa itong pagiging Pangulo ng ating bansa ay hindi po akma sa mga kababaihan. Daughter, iniudyok ng Manila, sabi ko, my daughter is not running. I have told Inday not to run kasi naaawa ako sa dadaanan niya na dinaanan. Hindi ito pang babae. Alam mo, the emotional setup of a woman and a man is totally different. Okay, yan po ang tinig ni Pangulong Duterte. Hindi raw kasi pangbabae itong pagiging Pangulo ng Republika ng Pilipinas. So talagang ang sumatotal ay kanyang discourage at ayaw po patakbuhin yung kanyang anak na babae na si Davao City Mayor Sara Duterte. So kunwari ayaw, Mr. President, kumita na po yan na ayaw patakbuhin, ayaw tumakbo. Mga kasama, kumita na ho yan noong 2016 elections. Ewan ko lang kung ngayon ay may maniniwala pa sa 2022 elections na ganyan na paayaw-ayaw, kunwari na ayaw na maging Pangulo. Ewan ko lang yung ating mga botante, kailan ba tayo matututo at magigising? Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, paalala muna tayo. Mamaya ay pupunta tayo sa Senado para malaman natin kung nagsimula na itong pagdinig ng Senado na may kinalaman pa rin sa pagbabakuna o yung programa, plano ng gobyerno para sa pagbabakuna sa mga Pilipino. Sandali, paalala tayo. Oras natin, 10:00 ng umaga. 10 a.m. na! Ang oras ay hatid sa inyo ng Virtual Pag-ibig. Ang Pag-ibig online na. Sign up na sa Virtual Pag-ibig at pag-ibigfundservices.com. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Joseph. 5 years na akong Santon Plus Herbal Capsule user. Walang ibang gamot na nakapagpagaling sa aking cirrhosis of the liver, kundi Santon Plus Herbal Capsule lang. The best talaga. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika.
Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mighty C, ang alkaline na vitamin C. Nilalabanan ng mga infections, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, at iba pang karamdaman. Ang pinakamagandang kombinasyon, uminom ng Mighty C at Sundom Plus Herbal Capsule. 7 pesos lang, mabibili sa inyong mga suking butika. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Santon Plus Gold. Ako si Morito na namamaga ang aking atay. Sa loob ng 2 linggo na paggamit ko ng Santon Plus Gold, nawala ang pamamaga sa aking atay. Maraming salamat sa Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Jessa, 25 years old. Dati may leukemia ako. Kasabay sa pag-take ko ng aking mga gamot, ang Santon Plus Herbal Capsule. Ang laking tulong talaga ng Santon Plus. And finally, I'm a leukemia survivor. Santon Plus. Mabibili sa mga butika. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Ikaw ba ay may reklamo, may problema sa kalusugan, hanap buhay, trabaho, ano bang mga ahensya ng gobyerno, lalo na sa SSS, GSIS, PhilHealth, NSO, PIVAW, at iba pa? RMN, Sentro, Serbisyo. Ito ang sandalan mo. Ely Saludar ang tutulong sa'yo. RMN, Sentro, Serbisyo. Dito sa DZXL 558. Maaasahang public service. Okay, muli, good morning! Ako pa rin noon yung Radyoman Ely Saludar. At Radyoman Jenny Pahilanga, good morning sa iyo, partner. Good morning po sa inyong lahat. Okay, good morning, partner. At kumusta ang biyahe? Traffic. Traffic pa rin? Oo. Ibig sabihin, marami na mga kababayan tayo na talagang lumalabas po ng kanilang mga tahanan at gusto pong maghanap buhay. Naku, ang daming mga gusto maghanap buhay kaya wala lang oportunidad para magtrabaho. Dahil sa dami po ng mga nawalan ng trabaho, maraming mga nagsara ng kumpanya, mga kasama, lalo na yung mga malilit ng kumpanya. Naku, grabe ho. Talagang tinamaan po ng pandemya. Habang ang ating mga magagaling na kongresista, busy-busy po sila sa tsa-tsa. Okay, partner. At alamin natin yung vaccination program ng gobyerno. At yan ay ginagawa ng talagang sinusurin ng mabuti ng ating mga senador. Okay? Ito na, partner, mula po sa bahagi ng Senate Committee of the Whole Hearing Vaccination Program ng government. Naroon po live si XL Radyoman Uno, Grace Mariano.
DZXL Radyoman Report. Nagpapatuloy ngayon ang pagdinig ng Committee of the Whole tungkol sa vaccination program ng pamahalaan. Pinamumunuan ito ni Senate President Tito Soto III. Ikalawang pagdinig na ito, yung una ay ginanap noong Lunes. At ngayong araw, sabi ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, baka magkaroon din sila ng executive session kasi aalamin nila yung presyo ng tunay na presyo ng mga bakuna. Mabuti pa, pakinggan na po natin itong pagdinig. For those who are asking the reason for the Senate hearing, aside from the resolutions filed, the people want to know. It's as simple as that. Second, we heard the national government convey and discuss the roadmap of the COVID-19 vaccination program, but not yet the insights and valuable inputs from the private sector, the professional organizations, and the local government units. Thus, in today's hearings, we will be hearing what these groups have to say. Third, some of the committee members were not yet able to propound their respective questions, and this will be their chance. And lastly, the public wants to know more and needs to be further informed as this concerns each one of us. So we hope that today, after today's proceedings, there will be no question left unanswered by our invited resource persons. The public will be more enlightened, and the government agencies invited will consider the proposals and inputs from the members of this body. With that being said, and before we formally start with the discussion, maybe again request the Secretary to acknowledge the presence of our invited resource persons, both physically present and virtually present, for the record. And afterwards, the Secretary is hereby directed to administer the oath to all those resource persons who haven't taken their oath yet. Secretary Villarriga. Present today in today's hearing are the following resource persons. Secretary Carlito Galvez Jr., the Vaccine Czar. From the World Health Organization, Dr. Rabindra Abhiyasinghe. From the Department of Health, Secretary Francisco Duque. From the Department of Finance, the department is represented by Undersecretary Mark Dennis Hoven, together with Director Robert Mariano. From the Department of Foreign Affairs, the department is represented by Assistant Secretary Eric Gerardo Tamayo, together with Assistant Secretary Igor Bailen, who is virtually present. The Department of Science and Technology is represented by ASEC Lea Buendia, virtually present, together with Dr. Jaime Montoya. From the Department of Interior and Local Government, the department is represented by Undersecretary Epimaco Densing III, physically present. The Deputy Chief Implementer IATF and Testing Czar, Secretary Vincencio Dizon, is physically present. The Food and Drug Administration, FDA, the Director General Rolando Enrique Domingo is physically present. The Intellectual Property Office is represented by Director Lolibeth Medrano, virtually present. The Philippine Medical Association is represented by Dr. Benito Atienza, virtually present, with Dr. Lulu Bravo, also virtually present. The Philippine Nurses Association, PNA, is represented by Governor Melvin Miranda, physically present. Zwellig Pharma Philippines is represented by Ms. Janet Jacosalem. Pfizer Philippines, Mr. Andres Lidel is virtually present. From Unilab Incorporated, Attorney Dave Frederick Escalona, physically present. The Cold Chain Association of the Philippines is represented by Mr. Anthony Dizon, virtually present. The Presidential Advisor for Entrepreneurship, Mr. Joey Concepcion, is virtually present. League of Cities
is represented by Ms. Veronica Hitosis, virtually present. The Union of Local Authorities of the Philippines, ULAP, the Governor Dakila Carlo Cua is virtually present. Together with Governor Presbiterio Velasco, also virtually present. May we request the resource persons to please stand up for the oath? Those who have not yet taken their oaths from the last hearing, please raise your right hands. All of them. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this hearing? Thank you. Yes. Let it be placed on record that the resource persons acknowledged and answered in the affirmative to the question of the Senate Secretary. Just as a reminder to our guests and resource persons, those who attended the last time and took their oaths, they are still under the same oath. Before we proceed, there is a point of personal and collective privilege that Senator Ping Lacson would like to take up. So, Senator Lacson, you're recognized. Thank you, Mr. President. And you may deduct the time consumed from my 10-minute allotment during the second round. Mr. Senate President and Chairman of the Committee of the Whole, at the outset, let me set the record straight. I will also go straight to the point. During last night's Zoom meeting to discuss vaccine updates on treat, trace, or test, trace, treat, or T3 for short, the country's vaccine czar, Secretary Carlito Galvez Jr., virtually accused the Senate, or at least some senators who asked questions during last Monday's hearing, of, quoting his own words, demonizing vaccine developers or hurting the ongoing negotiations of our government with vaccine manufacturers and suppliers, apparently referring to Sinovac. He specifically mentioned my name as allegedly politicizing the issue at hand, mainly because of Secretary Duque, which I deny, of course, as well as the names of Senators Mig Subiri and Kiko Pangilinan in relation to the Sinovac vaccine, as if blaming the Senate for the brewing vaccine procurement controversies. For the record, we senators do not spend long hours seeking clarification from our resource persons, like Secretary Galvez, because it is incumbent upon us to exercise our mandate to demand transparency and accountability from our chief implementers on how they use or plan to use public funds. In this case, to recover from a health crisis that continues to threaten every aspect of human life. After all, I am certain that everyone in this hall and those attending online will agree that our recovery from the COVID-19 pandemic is not a single man's business. It is a matter of record that Congress wasted no time in passing legislative measures and appropriations to quickly respond and address the current health crisis. In fact, Mr. President, for the national government's vaccination program alone, which currently stands at 87.5 billion pesos, speaks volumes of the legislature's resolve and commitment to our nation's common cause. Mr. Chairman, let me assure Secretary Galvez, walang politika sa pagdinig na ito. Katulad din ng sinagawa nating pagdinig kamakailan lamang sa pang-abusong ginawa sa pondo ng PhilHealth. Nasa kasalukuyan, as we speak, ay may mga kasong kriminal na hinaharap ang ilang individual. We call it oversight or check and balance, if you will, being exercised by a co-equal branch of government. It is indeed unfortunate that the Senate is being dragged as a scapegoat by projecting the narrative that this inquiry is being used as an avenue for political agenda. Tagatanong lang tayo, Mr. President, ang mga resource persons ang nagbibigay ng mga datos na minsan ay magkakasalungat at magulo. During the last hearing, we raised the question of why we could not procure vaccines at a much lower cost, as in the case of AstraZeneca, which has been forthright in announcing that it will accord low-income countries such as ours at a no-profit basis. Its vaccines costing only $2.50 per dose,
instead of its commercial price of $5. Secretary Galvez was quick to disagree, saying that there are two sets of prices, the commercial price and the COVAX price. In his words, the COVAX price is very, very low. What we are negotiating is not the COVAX price. Hence, do we take it from him that we are doomed to pay for the higher price of vaccines? However, just 2 days later, when the steep prices of vaccines stir public outcry, he cautioned the people not to believe those who say it, as these are market prices. In what appears to be a brazen contradiction of himself, he now claims that the government is negotiating with vaccine makers at the more affordable COVAX prices. Simple lang ang tanong, Mr. President, nakakamura po ba tayo o napapamahal pa? Our confusion brews from the procurement of Beijing-based Sinovac Biotech vaccine, which price ranges from a low of $13.60 to a high of $29.75, or from 680 pesos to 1,487 pesos and 50 centavos per dosage, as reported by several reliable sources. The Office of Senator Angara, for example, with data provided by the Department of Health itself, pegs the cost of Sinovac at 3,629 pesos and 50 centavos for 2 doses. Undeniably, data shows that Sinovac ranks as the second most expensive vaccine in the market. As if to pacify the public, Secretary Galvez stated in a television interview that the cost of the vaccines, when purchased through the COVAX facility, will decrease by as much as 300%. If I still remember what my mathematics professor taught us many years ago, with a 300% decrease in price, we can demand a rebate equivalent to 200%. Eh kung ganyan pala ang diskwento, Mr. President, bumili agad tayo ng 5 trillion pesos worth of vaccines at singilin natin ng 10 trillion pesos na rebate para mabayaran natin ang pambansang utang natin na umabot na sa 10.13 trillion as of November last year. Be that as it may, Mr. President, it appears that our initial lock-in agreement with Sinovac, comprising 25 million doses, will not be covered by the ludicrous 300% markdown, as the COVAX facility only has this agreement for early rollout in February with Pfizer-BioNTech vaccine of a limited quantity. COVAX also has secured agreements for AstraZeneca, Moderna, and also signed agreements for Johnson & Johnson and Sanofi GSK. There was no mention of Sinovac. To our dreadful surprise, it may be too late now to backpedal from our Sinovac deal, since 50,000 doses are already set to be delivered in February 20. Notwithstanding the lack of emergency use authorization of Sinovac in the Philippines and even in China, its country of origin, Secretary Galvez is positive that we will have a rollout of the vaccine next month and onwards. In his words, as if speaking on behalf of the Food and Drug Administration, yung EUA po ng Sinovac, baka ma-approve po before February 20. Maganda ang arrangement natin kasi may darating kada buwan. Ang pahayag ng FDA ay mas malinaw at makatotohanan. Director General Eric Domingo said in a recent interview, FDA will be more meticulous in evaluating Sinovac's vaccine, as the Chinese company has not secured EUA from stringent regulatory agencies. Over the past few weeks, we all learned that talk is cheap, and nothing more than verifiable data can speak of the truth. When public officials hide under the cloud of secrecy, confidentiality, and motherhood statements, we cast a shadow of doubt over matters of national interest and lose sight of our health agenda amid this global pandemic. Lest we forget, Mr. President, in the course of this public inquiry, what hangs in the balance is the life and welfare of every Filipino, no more, no less. Thank you, Mr. President. Thank you, Senator Lacson. I was about to allow the invited resource persons, particularly the pharma companies, to give their opening statements. But
in fairness to Secretary Galvez, who is here, you were asking for a few minutes for a presentation. Again, a presentation. You can do that now, and perhaps you can clarify the point straight by Senator. Mr. President, before the General Galvez is allowed to speak, just a very quick manifestation with the permission of the Senate. Senator Pangilinan is recognized. Yes, thank you. Very, very quick, Mr. President. I associate myself with the manifestation of Senator Lacson, Mr. President. There is no politics here. Our concern really is to ensure that we have free and safe vaccinations for our citizens. I again associate myself with the manifestation, and I'd like to thank Senator Lacson for his manifestation. For the record, Mr. President. All right. Mr. President. Senator Tolentino. Just a quick administrative inquiry, Mr. President. During the last hearing, we required 3 agencies, Department of Finance, Department of Interior and Local Government, and the FDA, to submit their position papers. Mr. President, may we ask from the Secretariat how many position papers we have now submitted so far by the concerned agencies? Because right now, Mr. President, I only have the Department of Finance. Senate Secretary. I'm overhearing the response. It's only the DOF that has submitted so far. Mr. President, may we reiterate the compliance, the submissions required by this committee emanating from Department of the Interior and Local Government and the Food and Drug Administration, Mr. President? Mr. President, the DLG submitted its position paper, read the law on this procurement of vaccines to the office of the Senate President yesterday, Your Honor. Mr. President, we also submitted, I'll just check kung sa pong office natin. They have submitted according to the FDA and the ILG, no? Yes, Mr. President, the ILG. The ILG and FDA. Just give a copy to Senator Tolentino. All right. We'd like also to acknowledge it was missed out that the president of the League of Cities is present, Mayor Bing Lunardia. All right, Secretary Galvez, you have the floor. Go ahead. To our Senate President, thank you very much for allowing me to present my piece and also to put clarity on some of the comments of Senator Lacson. To the Senate President Vicente Soto, sir, and members of the Senate Committee of the Whole, Health Secretary Francisco Duque III, my fellow cabinet members and other public servants, good morning. On behalf of the National Task Force Against COVID-19, thank you for giving us again the opportunity to further clarify major issues being raised in the implementation of our COVID-19 National Deployment and Vaccination Plan. Next slide, please. At the onset, I would like to emphasize that the urgent task we have at hand is to secure, supply, and accelerate the procurement of safe and effective vaccines for all Filipinos, given the immense challenges and supply limitations. Thus, through the national government's whole-of-nation approach, policy, and innovation, it has initiated LGUs and private sector can now and have procured COVID-19 vaccine doses. Yesterday, we have signed with AstraZeneca 17 million doses, or more or less 8.5 million Filipinos can be vaccinated. And this is the only novel tripartite agreement that existing in the world. Next slide, please. Next slide, please. The Philippine situation now must be understood in the light of every limited global supply of vaccines, where every country in the world is seeking to gain access to vaccines, and where 80% of available supply has already been taken by richest countries. Knowing there is a limited supply, our policy is to build a portfolio of safe and effective vaccines and working with the private sector and our local government units, because gaining access to more vaccine manufacturers and more partners enable us to secure more supply for our country. It cannot be supplied by only AstraZeneca.
and it can be supplied by any manufacturer because the supply that we need is very immense. Given there's not enough supply yet, the Philippine national government approach is to pool national volumes to get a seat at the negotiation table and secure the most number of vaccines at the best prices with our partners in the private sector and the LGUs. Pooling the demand enables us to negotiate lower prices for larger orders. Looking at the experience of other countries in the world, next slide please, you will see that the centralized national procurement is the prevailing approach globally for both developed and developing markets. For the U.S., procures vaccine supply at the different federal level for all states. So the U.S. federal bought their vaccines for all states. The European Union procure vaccine supply for all 27 member states. The UK procures vaccine supply for all UK nations, such as England, Scotland, and Ireland. India procures vaccine supply at the national level for all state and union territories. Indonesia procures vaccine supply at the national level for all states. At the same time, Argentina also procures vaccine supply at the national level for all provinces. And these are the following reasons. Okay, at balikan natin ang Senado. XL Radyoman 1, Grace Mariano. Grace? Nagpapatuloy ngayon yung pagdinig ng Senate Committee of the Whole kaugnay sa vaccination program ng gobyerno. Yung narinig nating nagsasalita kanina ay si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. At nagbibigay siya ng pahayag tungkol sa programa ng gobyerno sa pagbabakuna. Bago siya nagsalita kanina, nagsalita si Senator Panchilo Lacson at si Senator Kiko Pangilinan at kanilang tinuna yung sinabi ni Galvez sa isang pulong balitaan na tila namumulitika ang Senado. So itinanggi yun ni Lacson at saka ni Pangilinan at ang sinasabi nila walang pamumulitika sa ginagawang pagdinig ng Senado. Nais nilang mabusisi ang vaccination program para matiyak na ito ay nasa tamang proseso, tama yung tinatahak na direksyon at matiyak na hindi masasayang ang pondo ng gobyerno na ang naglaan din naman ay ang Kongreso. Sila, ginagampanan daw nila yung kanilang tungkulin para matiyak na ang mga Pilipino ay mabibigyan ng bakuna at mapoproteksyonan laban dito sa COVID-19. At mamaya magbabalik tayo para sa magiging resulta nitong nagpapatuloy na pagdinig ng Senado. Kasama mo sa Senado, Radyoman 1, Grace Mariano, Tatak Armen, DZXL 558. Okay, maraming salamat kay XL Radyoman 1, Grace Mariano. Partner, paalam tayo. O, partner. Sumakit ba lalamunan mo? Sumakit, partner. Diyos ko po. Mainam nga ako. Masyadong nagasgas eh. Sige. Maraming salamat. Happy weekend po sa inyong lahat. Ingat po tayo. Ako po ang inyong Radyoman, Jenny Pahilanga. At syempre mga kasama, ako pa rin ho yung Radyoman, Ely Saludar. Happy weekend. At babalik ko tayo Sunday, 9 to 10 in the morning with the Vice President, si VP Lenny Robredo sa kanyang Bisyong Lenny dito po sa RMN. At syempre Lunes, balik ho tayo alas 9 hanggang alas 10:30. Muli po isang magandang umaga Pilipinas. Oras 10:30 in the morning. That